Okay guys, so na-mention ni Ed kung ano yung particulars ng 90-90-90, pero I want to ask you, ano actually yung goal nitong 90-90-90? Choose one and let's see what you think. The 90-90-90 goals was set in 2015 and they wanted to increase the global viral suppression rates by 2 to 3-fold. And this meant at least 73% of all people living with HIV will be suppressed, therefore ending the AIDS epidemic by 2030. Okay, so yon, balik tayo. Dito sa screen ko, makikita ninyo yung 1990 grade ng ibang mga countries. Particularly dito sa Philippines, makikita natin, I mean yung ibang regions. Dito sa country natin, this is based on UNAIDS 2017. Kasi yan lang yung pinakabagong update ni UNAIDS. 67%, 48%, and 89%. Now, mayroong excuse me, mayroong dalawang cities actually na naka-reach or naka-exceed ng 90-90-90. Ipapol natin That's, yan. Sorry. ay, pupulo ba yan? Katalaga. Gusto ba ipol natin ngayon? Game. Okay, sige. So, yung binanggit ni Sir Ed, trivia po yan sa inyo. Okay. Eto na. Pakisagot. In the US is the only one that surpassed the 90-90-90 targets by attaining 93, 90, and 92. Number 2, which European fast-track city attained 90, 96, 93, joining Amsterdam, Brighton, London, and Manchester? Yan. Well, the correct answer for number 1 is New York City. Number 2 is Geneva. So there, marami tumama, in fairness. Okay, so there, 90-90-90. So let's, ano nangyayari sa screen ko? Ayaw gumalaw. Ayun. What is ARV adherence ba? Of course, ARV adherence is, has something to do with HIV treatment, but CDC defines medication adherence as the extent to which a patient takes medication as prescribed by his or her doctor. So dito, pag-uusapan natin yung sa HIV treatment mismo. So kailan ba dapat nagsisimula yung ARV or HIV treatment? Of course, dito sa atin sa Pilipinas, approved naman na same-day treatment siya. Hindi same-day treatment, sorry, treat all. Andun tayo sa once na ma-diagnose ang PLHIV, as soon as possible, dapat makapag-treat na siya sa kanyang chosen hub. Tapos, paano ba ang treatment ng HIV? Well, obviously, ART or antiretroviral therapy. Now, pag nagsimula tayo ng HIV treatment, dapat kasama ang buong treatment. Pagsimula ng ARV, pag-monitor sa kanya, at saka yung monitoring din ng ARV adherence na yan. Because ang goal pa rin ng ARV is to suppress the viral load. Hindi siya para pataasin si CD4. ARVs are there to suppress the virus. Ano ba yung mga available na ARVs dito sa Pilipinas na binibigay sa atin or dinidispense sa atin ng DOH? Yan sila. There are 3 drug classes, NRTI, NNRTI, PIs. Ayan sila. Abacavir, Lamivudine, TDF, Zydo, IFAB, Nevi, Rilpivirine na available sa RITM. Available din naman siya sa TMC, iReact at sa MMC. Sa amin sa SHIP, available din siya. Hindi lang po sure sa ibang mga social hygiene clinics kung may access sila dyan. Ang available sa atin na PI, Alluvia, at saka Darunavir. Yan. But there are PLHIVs in the Philippines na iba ang gamot. Meron silang capacity to pay out of their own pocket
Cobicistat, which is a pharmacokinetic enhancer, integrase inhibitor, elvitegravir, dolutegravir, raltegravir, isotretinoin raltegravir, at saka of course NRTI na emtricitabine. Combo drug kasi si Cobicistat tsaka si emtricitabine at isa pa, actually dalawa pa, first try build. May mga pasyente sa Pilipinas na yun ang gamot, bumibili sila abroad. Yung mga naka-raltegravir at saka dolutegravir, sila naman yung mga resistant sa kung ano yung ARV regimen available dito sa atin sa Pilipinas. Now, paano ba natin masosolusyonan yung ARV adherence ng mga pasyente natin? Of course, kailangang malaman natin ano-ano ba yung mga factors. What are these factors which determines adherence of a patient? Ito sila. Meron tayong individual factors, ART regimen, treatment experience, disease characteristics, social support, patient-provider relationship. Meron din tayong informational resources, healthcare environment, health policies na nakakaapekto rin, health beliefs, ART availability, and absence of monitoring. Now, once na malaman natin na meron palang iba't ibang determinants, mas mabilis na nating matatarget kung ano yung problema or kung paano natin matutulungan yung pasyente natin. Sa individual factors, let's see. For individual factors, basic needs, economic factors, education, psychological factors, substance abuse, etc. Ito yung mga factors na nakakaapekto ng adherence sa isang pasyente pero pang sarili ito. Kung sakali halimbawa na basic needs ang problema, of course, we need to provide for our own. Yung may mga pasyente tayo minsan na mas pipiliin pang gumastos para sa pagkain nila on a daily basis kaysa mamasahe papunta sa treatment hubs nila to refill meds. Yeah, nakakaapekto yan. Of course, there will come a time na mauubos yung pills nila and then they will choose not to go to their treatment hub simply because wala na silang pera or kapos yung pera nila. Yeah, nakakaapekto yan. So we need to know these things sa mga pasyente natin. ART regimen, frequency, side effects, knowledge, regimen complexity. We also need to know kung ano yung effect ng ARTs na to sa mga pasyente natin. We have patients na once na naramdaman nila yung pagkahilo, yung pagkabangag ng efavirenz, they will choose not to take ARVs na lang instead of pursuing ARV or HIV treatment. Mayroong iba na once na magkaroon ng side effects na rashes, which is really common, mas gugustuhin nilang pagka nag-subside ang rashes nila, takot na silang tumuloy sa treatment. Yan. Meron namang iba na tinitiis yung hilo ng EFAV, but katagalan, may mga iba na hindi alam, hindi aware na kanya-kanya tayo ng pag-cope up with the side effects. Merong iba na tumagal ng 6 na buwan, may side effects pa rin, magsasawa na siya. So, yon, kasama yon. Treatment experience, of course, kasama yung treatment fatigue, toxicity, missed appointments, non-adherence history. Pag pumunta ang isang pasyente sa atin and lost to follow up siya, of course, it should send signal to us na meron siyang history na po pwedeng hindi na naman siya mag-take. So ito yung mga red flags na dapat tinatandaan natin. Disease characteristics, ito naman yung sa HIV mismo, yung effect ng mismong HIV sa mismong pasyente natin, symptoms, immune status nila, kung bagsak ba ang CD4, severity ng mga opportunistic infections. These are also factors na nakakaapekto sa adherence nila. Social support, kung disclosed ba sila sa family, kung meron bang nakakaalam ng status nila, or wala at all.
Patient-provider relationship. Ito yung isa sa mga factors na pwede rin makaapekto sa adherence ng isang PLHIV. Kung mayroon ba siyang tiwala sa treatment hub niya, or kung meron ba siyang takot, or kung yun bang doktor niya pinagkakatiwalaan siya sa kanyang treatment course. Yan, nakakaapekto yan. Informational resources also affects ARV adherence. Ito yung mga information available sa mga treatment hubs. Of course, Google is there. Maraming mga PLHIVs na nag-Google din. Healthcare environment. Ito yung mismong factors na nasa clinic mismo, nasa treatment hub mismo. Health beliefs, kasama rin to, purpose of treatment, treatment effectivity, treatment experience, and at this day and age, mayroon pa rin mga taong hindi naniniwala sa benefits ng ARVs. I'm sure yung iba sa inyo may mga na-encounter na ganyan. Absence of monitoring also affects. Ito yung mga hindi na-monitor, yung mga labs nila, yung pag-assess ng barriers, why hindi sila nakakapag-take on time or nakakapag-take at all ng ARVs nila. Pero kasi mayroon naman tayong mga plano or may mga bagay tayo na pwedeng gawin para makuha or makover lahat yan. Health policies also affects ARV adherence, yung guideline ng DOH, yung bagong amended na Republic Act or HIV law, of course, PhilHealth din. And lastly, yung ART availability. Yung procurement ng DOH, of course, nakaka-apekto yan, lalo na ngayon na alam natin may roon tayong kakulangan or kakapusan ng ARV stocks nationwide. So, now na alam natin yung mga problemang yan, ano ba yung mga dapat nating gawin? Meron tayong 4 na pwedeng gawing strategies. I-breakdown natin siya sa initial intervention, medication strategies, follow-up intervention, and monitoring. When we say initial intervention strategies, ito yung intake pa lang ng pasyente. Kailangan pagka-kuha ng pasyente or pagka natanggap natin yung pasyente, we need to establish trust and identify acceptable goals for care. Andyan, nakikita ninyo sa screen ninyo lahat ng mga interventions na pwede nating gawin para sa pasyente natin. Obtain agreement on the need for treatment and adherence, identify mental health issues, substance abuse that may affect adherence, identify support system that may help the person, lahat yan. Hanggang i-assess natin yung tolerability of the chosen medication. Ed, may poll ako dito. Can I launch it? Oh, sure. Okay. So before i-enumerate ni Ed yung mga strategies in initial intervention, we want to ask you guys, number 1, who starts the patient on medication in your institution? Is it your peer educator or counselor, the nurse, the doctor? And number 2, how long does the ARV initiation last? Is it less than 30 minutes? About 30 minutes? An hour? Or meron kayong seminar na kailangan i-attend ng patient before mag-start ng ARV and that this seminar actually takes multiple visits? Okay, so we'll just give you again 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 78, 80% of our participants answering, ang sagot natin are the following. So yan, Ed. So ito yung iyong sa mga classmates natin, ito yung kanilang sa initial intervention para may idea ka. Okay, you can continue. Okay, so marami pala sa atin na doctor ang nag-i-initiate and there are some
Though alam ko rin naman yung ibang mga treatment hubs na hindi doctor yung nag-initiate ng ARV. So though meron yan pros and cons, at least majority pa rin doctors pa rin na. And medyo matagal ang ARV adherence din. I mean, ang ARV initiation sa iba ha, 30 minutes to 1 hour. Okay, so balik tayo. Initial intervention. Ang dami niyan. 9 yung nilista ko, pero kasi ang suma total nito is kailangan kilalanin natin yung pasyente. Alamin natin ano yung katauhan niya. Siya ba ay professional? Siya ba ay unemployed? Siya ba ay hindi tapos ng pag-aaral? Kasi tayo bilang healthcare providers, tayo yung magbibigay sa kanya ng gamot, tayo yung magpapaintindi sa kanya ng benefits ng gamot. Tayo yung magpapaliwanag sa kanya kung papaano yung gamutan for the rest of his or her life. So, importante na alam natin kung paano susundutin yung isang tao sa kung ano yung needs niya. Kasi walang isang one formula that will encompass all PLHIVs. Mayroong mga pasyente na hanggang ngayon ay hindi tumitigil sa drug use. Dapat alam natin kung paano magsisimula ng gamutan sa mga drug users. Mayroon ding mga pasyente na because of the diagnosis, nagkakaroon sila ng depression. So dapat alam din natin paano natin sila matutulungan. Kung may depression na siyang existing, kung magbibigay ba tayo ng gamot which might induce or induce further depression, yung mga ganon, maraming factors. So, ang importante dito, malaman natin kung sino yung mismong pasyente natin. Kasi once na malaman natin kung sino talaga siya, mas maiintindihan natin kung paano yung magiging treatment niya, yung course ng treatment niya. Kaya nung nakita ko yung poll na 30 to 1 hour yung ARV initiation, it's actually a good thing kasi for me, importante yung hindi kasi ito pagbi-build lang ng rapport. Importante dito yung pinakikilala mo sa pasyente mo na ikaw yung healthcare provider at nandyan ka to assist him, to Ganun ko guide. kadungog. Sorry? Doc? Hindi po ako yon. Nag-mute na po ako ng classmate. Ay, okay. Okay. Sorry. So, there. Nawala ako. Sorry. So, yon, importante nga na alam natin yung pasyente. So, yan yung initial intervention. Okay? Move na tayo sa next, which is the And medication. meron akong isa pang poll after the initial intervention. Para lang Okay. alam natin kung may mga strategies yung mga classmates natin regarding initiation. So, ito po ang Okay. question. What tools does your institution have to help patient? Give a pamphlet to read at home. Number 2, we give the patient a list of reliable websites. Number 3, we assign account, have an app. And number 5, we have a seminar which the patient needs to grab before. So let's see, kung may mga tools ba tayo na offer. Okay? So again, 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Helpful yung magiging answer nyo dito, guys, ha? Kasi kung meron tayong intervention na pwedeng ibigay, meron tayong baseline data na ma-offer. So ito, yan ang sagot. So, kita natin na mukhang napakalaki ng role ng counselor sa ating mga patients. So, we might need to keep on improving the continuing education of our counselors para up-to-date lahat ng data na mabibigay sa mga patients. We also need to provide self-care measures para hindi naman ma-burnout yung mga counselors natin. Kasi I'm sure hindi ito 1:1.
lalo na sa mga treatment hubs or SHCs natin na napakaraming pasyente. So, mahirap magkaroon ng maraming charges under us without doing self-care. So, yun, Ed. And then I have another poll after your current slide. Okay, thanks. Yung poll, napansin ko na yun nga, no, majority pala ay naibigay sa counselors. So tama naman yung sinabi ni Doc na dapat meron tayong self-care sa mga counselors kasi importante na hindi na burnout yan. And isa sa pinaka napansin ko sa paglilibot ko sa buong Pilipinas sa mga social hygiene clinics nung naglilibot pa ako ay hindi how should I say this? Hindi calibrated yung mga counselors when it comes to ARVs, when it comes to HIV treatment. So, importante yung sinabi ni Doc Kate na dapat tayo bilang healthcare providers, nag-upgrade tayo, nag-upskill training tayo, nagbabasa tayo, inaalam natin kung ano yung mga bago. Kasi once na magkaiba-iba tayo, I'm sure isang treatment hub na iba-ibang counselors, iba-iba yung mga nasasabi sa pasyente. Yung mga pasyenteng yan, nagkakausap-usap yan. Or there will come a time na po pwedeng magkausap sila and baka mamaya magkaroon tayo ng clash of opinions. So medyo conflicting 'yon. Okay? So another strategies na dapat nating alam is yung medication strategies. Ang medication strategies naman, ito ay para sa healthcare providers, para to sa mga doctors. Yung majority sa inyo, doctors na nag-i-initiate, ito yung importanteng alam nila kung paano pumili ng simplest regimen possible para sa pasyenteng yon. You need to consider the person's daily and weekly routines. You also need to include potential variation in activities. Prescribe drugs carefully to avoid adverse drug-drug interactions if applicable. Suggest pill aids, ARV initiation timing. So, sample, yung kaninang case, pero syempre, hindi ko naman i-discuss yung case yan, mamaya pa. Yung simplest regimen possible, yung pagpili ng kung ano yung pwede mong ibigay na ARVs. Actually, dito sa Pilipinas, hindi siya masyadong problema dahil ang first line natin palagi is LTE, yung 3-in-1. So, it's really a simple regimen, one pill a day. So, yun yung talagang swak kung tutuusin. So, i-consider mo ngayon yung daily and weekly routine ng pasyente or kung ano yung pinaggagawa niya, ano yung trabaho niya. So, halimbawa, ang isang pasyente ay flight attendant. Kung ang flight attendant, kung flight attendant yung pasyente natin, alam natin na po pwedeng while nagtratrabaho siya, pagka binigyan natin siya ng LTE, ay mayroon possibility na mabangag-bangag siya while work or while at work. So, we also need to know that there are other options available. Kasi kung bibigyan natin siya ng gamot na ikakabangag niya while on duty, hindi siya effective para sa kanya. Baka mamaya, hindi yun makatulong sa kanya para magtuloy-tuloy siya sa gamutan. Sa ibang mga treatment hubs na available ang rilpivirine, why not? Bigyan ng rilpivirine. Yung ibang mga treatment hubs or ibang social hygiene clinics nga na may ganitong mga kaso na hindi available ang rilpivirine, ginagawa nila ng paraan para magbigay ng or mag-prescribe ng rilpivirine that the patient can buy from RITM, Makati Med, or other treatment hubs. Pero yung iba na alam ko personally, in-adjust na nila kaagad to Alluvia. And that is okay. Call naman yun ng doctor Nasa sa kanya na kung paano niya i-monitor yung patient. Kasi ang thinking niya, kung ia-Alluvia kaagad niya yung pasyente, mas beneficial. Wini-weigh yan ng doctor. And of course, palagi naman yan pinag-uusapan ng doctor and patient. Kung feeling naman ng doctor, kayang tiisin ng pasyente yung hilo, why not? Nasa sa kanila yon. But as
a healthcare provider, we need to find ways na mas mapapadali yung buhay ng PLHIV when it comes to treatment. Magpag-prescribe ng tamang gamot, if there are drug interactions, if applicable. I think na-discuss, may nabasa akong ganitong case doon sa last treatment hub conference. So halimbawa may isang pasyente naman na dumating, may mga treatment hubs kasi na may baseline genotyping. And lumabas sa genotyping niya, sa baseline genotyping niya, na hindi siya pupwede sa line 1. Meron siyang drug resistance. So alluvia kagad siya dahil yun lang yung nagwo-work based sa genotyping niya. And mayroon siyang, paano ba? Tuberculosis. Tapos yon, kung alluvia at tuberculosis iyan, dapat as healthcare providers, alam natin kung paano i-adjust yung dosage ng gamot. I think na-discuss naman na yan or madi-discuss pa yan nila Doc Kate sa ibang mga topics. Yon. Pill aids. Sa clinic namin, mayroon kaming CFL or Connect for Life wherein yung pasyente nakakatanggap ng automated phone call on a daily basis to remind them to take their meds. Or meron din text reminder. Pero doon sa mga walang access sa ganitong klaseng technology, ano pa pwede natin i-suggest? There are apps online na po pwede natin ipa-download sa mga pasyente natin to remind them to take their meds. Of course, yung walang kamatayang alarm clock, papa-alarm na lang natin yung phone po pwede rin. Pero yun nga, pagsasuggest ng mga pill aids to remind them. Pill boxes para alam din nila na for a week kung ano yung araw na at kung na-take na ba nila yung dosage for that particular day. Yan, nakakatulong yan. Kasi marami mga pasyente rin na hindi nila alam kung nakatake na ba sila ng gamot or hindi pa. Pero kung nakalatag siya sa pill boxes, sa pill cases, yeah, it will remind them na okay, andi dito pa yung pill ko for the day. So hindi pa pala ako nakapag-take. Importante yan. Kaysa doon sa directly nagte-take ng pills from the bottle. And of course, yung timing ng ARV initiation. May mga instances na may mga pasyente tayo, halimbawa, sample, magte-take ng board exam. Tapos, bugbugan yung kanyang review. At sinabi niya na hindi ko po kayang mabangag-bangag for these coming days. Pero promise po, tipong after 3 weeks pa din na po ako magsimula. Then, in-assess ninyo yung health ng pasyente. Ang taas naman ng CD4 niya, nasa 500 plus. Nasa, ano ba tawag dito? Okay naman yung health niya. Walang ibang opportunistic infections. And then kayo bilang healthcare providers, pwede kayong mag-decide na okay, sige, i-adjust natin yung pag-start po ng ARV. Tapos, since yung ARV natin, maihuhuli naman talaga siya, bakit hindi na lang natin muna bigyan siya ng ibang prophylaxis? So, kung kailangan niya ng TB prophylaxis or isoniazid, why not? At least, sa ganitong paraan, meron pa rin naman tayong ginawang intervention. Mayroon pa rin tayo na sabi sa pasyente na okay, sa ngayon, ganito gagawin natin, ito yung plan natin in the future, and of course, follow-up din naman. Parang alam lang natin na pagka sinimulan natin siya ng ARV with bangag feelings, alam natin hindi makakatulong yun sa pasyente and at the same time, baka hindi rin niya simulan yung gamutan. Follow-up intervention strategies naman. When we say follow-up, ito yung nakapag-initiate na tayo ng gamutan. Kanina, doon sa poll, meron tayong nakita na puro mga counselors. So ito yon, pumapasok dito yung multidisciplinary team ng isang treatment hub na namomonitor siya. I mean, yung ARV adherence niya. Kasi once na bumalik si patient sa atin, di ba meron silang refill form BC na fini-fill out. Doon nakikita natin na yung mga
pills missed niya. So yon, pagka nakita natin na okay, ang dami niyang na-miss for the past 30 days, yan, pwede tayo mag-intervene. We should intervene actually para malaman natin bakit na-miss. Meron bang problema? Kasi itong mga to, pwede natin din siyang ipasa. Kung meron tayong counselor, ipasa natin sa counselor natin. And ayan din naman yon. Ito yung bumubuo ng follow-up, multidisciplinary team, support groups or counseling, and technology. Mas mabuti kung lahat yan meron ang treatment hub o kada treatment hub. But of course, hindi naman ganon ang scenario. So as much as possible, i-maximize natin yung potential ng treatment hubs natin. And lastly, monitoring. Hello, Ed. Yes, Tupo lang ako sa iyong last slide. go for gold. So based dun sa sinabi ni Ed na follow-up intervention strategies na three-pronged, what strategies does your institution have as a follow-up intervention for adherence? So please choose. We have a personal support group who meets regularly, so in person. Number 2, we have a group chat for patients. So minsan kasi pag nasa group chat, nakakapag message tayo ng, oh guys, don't forget to take your meds. Yun. Number 3, we have an app to remind them. Naman kayong app, meron kayong listahan ng mga apps na pwede mong isuggest sa pasyente. Or number 5, yung pinaka-basic is yung sa Form BC, nakalagay kasi doon yung pills missed and pills remaining. We go over the Form BC with them and discuss if issues arise. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. So ito, Ed, ang mga sagot ng classmates natin. So majority sa kanila ay nag-go over ng Form BC, which is, good kasi the Form BC is just not something that they have to fill out and for DOH to get the details of. On the spot, we can actually do our intervention already. And then beyond that, if we have the means to do so, we can have the chat. Although pag group chat, kailangan may moderator from the treatment hub. And then there are some groups who are lucky na may app sila. Ed, anong comment mo dito? Well, okay yung majority sa atin nag-go over sa Form BC kasi yung doon sa adherence talaga, pagka mayroon tayong group counseling, bihira na lumabas na may issue. Ibang issue palagi yung natatakel. Hindi katulad na pagka nakita natin si Form BC right then and there, masisita or mapupuna kaagad natin yung pasyente na bakit meron kang na-miss at 3 to for the past 30 days. May nangyari? May problema ba? Or malalaman ninyo agad-agad. Kasi pagka ipapasa lang natin sila or hindi natin iintindihin yung Form BC, hindi natin alam na ang na-miss pala niya for that day, for that month or for the previous month ay more than 6 halimbawa, which is detrimental sa viral suppression niya. Pag na-miss na natin yun, wala na. Missed opportunity na siya to do proper intervention, to do counseling. Or halimbawa, nalaman natin, bakit parang ang dami mong na-miss? Bakit parang may 5 ka ritong na-miss? Minsan kasi, these small signals or these small acts are small signals na sinesend sa atin ng pasyente. May mga pasyente na inilagay dyan 5 halimbawa na na-miss nila, and then when you talk to them, sasabihin nila, kasi galing ako sa CF. Kaya hindi ko siya na-take. CF is Chem Fund. So, ibig sabihin nun, baka mamaya, hindi nyo rin pala alam previously, hindi nyo alam na may history pala yung pasyente na meron siyang drug use issues. So pagka bigla siya nag-open up ng ganon, then nandun na, nakuha na ninyo yung yung info na yon, additional info.
then yun yung mas okay. Yung malalaman ninyo ano ba yung pangangailangan nitong pasyente na to, bakit siya nakamiss, meron pala siyang drug use issue, ano yung pwede kong maitulong sa kanya dahil meron pala siyang drug issues. Kailangan ba niya ng rehabilitation? Kailangan ba niya ng inpatient siya sa drug rehab facilities? Or kailangan okay lang naman ng outpatient or counseling ng ibang counselors na may uh, drug na drug counseling na expertise. Yan. Yun yung mga bagay-bagay na dapat nakukuha natin agad-agad. So, monitoring naman. Yung monitoring, ito yung dapat hindi nawawala. After nilang, hindi kasi tayo dapat bilang treatment hub, hindi tayo dapat parang refilling station lang. Kaya nga tayo nagbibigay sa kanila ng gamot kasi kailangan nating ma-monitor ano yung health nila. So, dito, kailangan na verify natin if they are virally suppressed, okay ba yung CD4 nila, clinical evaluation from the doctor and other labs, kamusta yung atay nila, baka mamaya sabog-sabog na pala yung atay nila, hindi natin alam, meron na pala sila o kaya meron silang renal tubular acidosis dahil nalintikan na sila ng gamot. Maraming factors na kailangang sinasaalang-alang natin. Again, sa ibang mga community-based workers, meron sila tinatawag na client-based or client-first. Dapat ganun din sa atin, patient-first. Okay, so yun, suppressed ba? Kung mayroon tayong pasyente hindi pa virally suppressed, bakit hindi tayo gumawa ng paraan para ma-suppress natin siya? May share akong isang story. Hindi ko i-out ang status niya ha. Alam naman nating lahat kung sino siya. Out ang status niya si Nanay Elena Felix. Si Nanay Ellen has been on meds for 25 years. And just this year, lang siya nakapag-viral load. Imagine, for 25 years of taking ARVs, ngayon taon lang siya nakapag-viral load and nalaman niya na viral load, na undetectable siya this year lang. After 25 years, imagine kung ibang tao yan. And imagine kung sakaling hindi pala tumatalab yung gamot sa kanya. So, buti ko umabot siya ng 25 years, di ba? So, yun. Importante talaga itong mga laboratory tests na to. So, yun. Ano ba ang importansya nitong adherence na to at saka itong resistance na to? Tingnan ko lang ha. Ito. This research this model, the adherence resistance model is actually a study na pinapakita yung risk of resistance ng protease inhibitor at saka, na single lang at saka protease inhibitor na ritonavir boosted at saka yung mga NNRTIs. Makikita natin na iba-iba yung risk of resistance ng kada drug class at based sa kanilang adherence. So, makikita natin mataas ang risk of resistance dito sa single protease inhibitor pagka mababa si adherence niya. So, ibig sabihin nun, habang tumataas ang adherence rate niya, mas bumababa yung risk of resistance niya. Hindi katulad pagka ritonavir boosted yung protease inhibitor na kahit medyo bumaba ng konti si adherence, lagay natin dito sa 80, yung risk of resistance niya kung ikukumpara sa single protease inhibitor, hindi ganun kataas. And same thing with NNRTI. Ganun din siya. So again, hindi natin po pwedeng sabihin na okay, kailangan optimum lang na 98% para lahat tayo maging virally suppressed kasi iba-iba siya per drug class. Of course, kung ma-instill natin yung discipline sa mga pasyente natin to maintain the optimum level which is 95%, actually ang optimum is 98%, why not? Pero minsan kasi nagiging barrier yung pag i-instill natin sa kanila na kailangan nasa ganitong
percentage lang. Yun yung minsan hindi nakakatulong sa kanila. So these are the facts na dapat alam din natin. There is no significant difference in the pooled odds ratio sa mga different optimal adherence thresholds. Ito yung pinapaliwanag ko. May mga 98% ang adherence, may mga 80% ang adherence, but everyone else doon sa studies na to ay pare-parehong virally suppressed. Yan. Minsan, yun nga yung sinasabi ko rin na pagka pinilit natin na kailangan ma-reach mo yung ganitong adherence rate, nagiging barrier pa siya sa pag-i-initiate ng therapy. Pagka sinabi ng pasyente na kailangan pala 98%, hindi na muna, tsaka na lang. Kasi hindi ko kaya pang mag-commit diyan. Well, in fact, pagka pinaliwanag natin na pwede naman palang makamiss ng kahit one pill a day kung sa one pill a month po sa one pill regimen tayo bumabase. Baka mamiya dahil may forgiveness naman pala, magtutuloy-tuloy siya. Ano nangyari sa pointer ko? So yeah, there's also a study na napatunayan na yung mga pasyente on ART ay hindi nagiging less adherent once they feel better. Kasi yung iba mayroong thinking na kaya yan matinong uminom ng gamot ngayon kasi nagka-OI yan. Tapos ngayon na pagaling na siya, baka mamaya hindi na yan maging adherent masyado sa kanilang gamutan. Hindi rin totoo yun. Yun lang naman yung aking nakalap na ibang mga facts sa iba't ibang studies abroad. Yun lang.